Buds, dapat imbisigahan yung bank, bank transaction na binayad sa gunman para makita kung sino nagbayad ng pera. <laughs> Kayo naman. No? Sa tingin nyo ba? May middleman nga sa pagkausap. Sa tingin nyo. <laughs> Walang middleman sa ano. Pero pong middleman yan. Baka yun din. <laughs> yun din yun. Yun na, namatay matay. Hindi naman siguro yung middleman na nagbayad ng 550 medyo fishy ang DILG Grabe no Sabi nga ni Boeing tsaka ngayon lang bakit ngayon lang si Boeing umano um, Boss bads. totoo kaya na-involve si Lloyd Lloydalis na nagbigay ng 1.5 million dollar sa Harvard para bigyan lang ng award ang inan nilang lutang Wala naman pong problema na ron Alam niyo po sa totoo lang yan po parte po 'yan ng ano, ang nakakatakot po niyan ito, no? Umiikot po si ano ngayon eh si si yung inan yung lutang. Ngayon nasa MIT naman, no? Ah uh, doon naman siya nagtutok. Pino-project nila na paninira ano niyan eh. Ay ah, isa pa isa po pala, no? Yung sinasabi nila ngayon na mahina daw yung passport ng Pilipinas. Ah uh, kayo rin na nagpapahina ng passport natin eh. Kayo rin sa Rappler eh. Kasi wala kayong tigil sa kababanat eh. No? Wala kayong tigil sa kabibira. Puso mo boss buds. Hindi, okay na <laughs> ako. Pati nga kung nasa nag-hotel si PBBM sa New York nung mag-address sa UNJ kina-question. Wala pa po tayong ganun, no? Ngayon lang po tayo. Si Cory nagpunta rin sa, sa US yan. Wala pong kumwestiyon kung saan tumira. No? Kasi nga po, wala pong maibanat. Ganun lang naman po yun. No? Pag wala ka maibanat, gagawa ka ng uh, kunwari. Kunwari may issue. Ano ba ma maari nilang ibanat kay Sara Duterte? Wala po naglilingkod ng maayos, talo kagad yung nanay nila. Ni, hindi nga nila masabi yung ganito eh. Huh? Hindi man lang tinuloy ni, ni... Wala silang masabi na sayang yung ginawa ni, ni Lenny Robredo sa Vice President, sa Office of the Vice President. Hindi tinuloy ni, ni Sarah. May nasasabi po ba silang ganun? Wala. Alam naman nila na walang ginawa for six years eh. Di ba, halimbawa tayo mga Duterte. Halimbawa, hindi na nalo si BBM. Aangal tayo, no? Ang ganda na nung build, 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 hindi nyo tinuloy. Di ba? Ang ganda nung war on drugs, hindi nyo tinuloy. Yun po yun. Sila, yung mga kakamping, bakit ni ni, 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 minsan wala kang nabanggit sa kan walang uh, umangal sa kanila na ang ganda ng ginawa ni ni Lenny sa o, OBP hindi niyo tinuloy hindi tinuloy ni Sara alam nyo kung bakit miski sila hindi nila alam kung ano yung ginawa ni ni ano eh, ni Lenny doon sa o, OBP wala naman kasing ginawa yung tao na yun. Isang buwan pa lang nga si Sarah, nalagpasan niya na yung anim na taon na pagpo-project lang. Kaya lang nga po, kinakailangan rin to natin tong explain dahil binubugbog po tayo ng ano eh, ng media Nagmumukha legit yung kanilang mga inaangal pag inuulit-ulit ng media. Paulit-ulit, pumunta sa Singapore, pumunta sa Singapore, nanood ng ano, pum, nanood ng, uh, inuulit-ulit ng media eh. Kaya parang nagiging legit yung angal nila. Eh sa totoo lang, wala naman pong angal dun. Wala naman pong dapat iangal dun May narinig po ba kayo na mga world leaders na pinuna dahil nanood ng Olympics o nanood ng uh, World Cup eh si Barack Obama lagi nanonood ng basketball yan. Eh. Nagkagulo ba sa Amerika dahil nanonood siya ng basketball? Only in the Philippines na pinoproblema natin sa kawalan ng maiaatake kay Bongbong, kay Pangulong Marcos at kay Sara Duterte. Imagine niyo si Sara Duterte. Grabe, ilang buwan niyatang uh, pinotakte yung lintik na pagano niya. Boss binibida na panay lecture ni Lenny sa ibang bansa. Pero di naman ma-upload yung video. Alam nyo na kasi yun. Kung bakit. Ang ideya ko dyan, kaya dalawa lang yan eh. Dahil panay paninira lang yung ginawa niya sa Pilipinas. Ikalawa, dahil palpak yung lecture niya. Kaya hindi ma, ma San po bago nag-press con sana po bago mag uh, press con muna yung middleman bago nilabas yung gunman. 'Di ba? Naisip natin 'yan, no? On hindsight Dapat talaga ganun, eh. Projecting Lenny as genius. Yun nga eh, no? Eh, yan hindi ko ma mau eh. Alam po ninyo Nasabi ko na to eh, pero nagandahan po ako dun. Halos kasabay natin yung Australia na nag-eleksyon. No? Pagkatapos lang po, isang araw lang, alam nyo kung anong ginawa. Ang natalo po sa Australia yung, ano eh, yung ruling party nila. Alam nyo po kung anong ginawa uh, two days after o one day after ng eleksyon. Una, nag-concede sila. Ikalawa nagpulong sila at ikatlo naghanap sila ng bagong leader. Nag-concede inamin nila to regroup, magre-regroup ka. No? Ganun po talaga. Ako po, kaya masyado kong mainit diyan nung college po, ganyan yung ginagawa namin eh, nakaano po kami. Bakit tayo natalo? Hindi <laughs> ba? <laughs> eh puta. Lagi kami talo nung college eh. Nung kami na yung mga boss nga, nung, siyempre, may na kami. Di pag natin kung bakit tayo talo, hindi yung same yung ginagawa natin, tapos nagtataka kayo kung bakit tayo talo taon-taon. Ganda ng ginawa nila. Nag-concede, inamin nila na natalo sila, tapos nag-meeting nag bakit tayo natalo. Tapos ang sumunod nilang ginawa, maghanap na sila ng panibagong leader. Yan po, hindi ginawa ng kakamping. Hindi sila nagkukonsid. Ibig sabihin, hindi nila inaamin na natalon. Ano pa rin sila eh. Uh, kaya hindi pa rin sila mananalo sa susunod ng mga eleksyon. In the first place, kaya kayo magkukonsid. May purpose yun eh. Inaamin nyo na natalo kayo. Therefore, pag-aaralan nyo bakit tayo natalo. Pero kung hindi nyo inaamin na natalo kayo at pinalalaganap ninyo na kayo ay natalo dahil sa pandaraya, bakit daw nadaya? Dahil sa disinformation, misinformation. Kalukuhan po yun. Ang pwede lang sabihin yung nadaya, no? Yung binoto si Lenny tapos lumabas bongbong Marcos, ganun ang daya. Eh puta yung disinformation at misinformation, noon pa po yan. Iba lang ang tawag. Black propaganda lang ang tawag noon. <laughs> Ginawa nyo lang ngayon misinformation, disinformation para high tech. Hindi nila inaamin na talo sila. At lalo silang hindi naghanap ng leader. Diyos ko paano kayo mananalo sa susunod? Tignan nyo ngayon yung nangyari. Kaya pangit din po sa atin yung prime, yung ano yung prime minister. Six weeks pa lang na nakaupo yung prime minister ng UK. Resign agad. Dito sa Pilipinas, pwede kang pagtulungan ng mga sutil na congress, na ano, uh, members of the parliament. Pwede kang tanggalin. Yun lang yung downside nung uh, parliamentary at least pag six years binoto kang presidente 6 years ka manunungkulan eh dyan sa parliamentary nakasalalay sa mga members of the parliament yung yung pagiging prime minister mo o kaya ngayon si kita nyo po ngayon instead na naghanap sila ng bagong leader hindi po panay panghinayang ito ang sinayang nyo. Ito ang sinayang nyo. Sa 2028, yan pa rin ang sasayangin namin. <laughs> Mali kayo ng diskarte. Aminin nyo na natalo kayo para mapag-aralan nyo kung bakit kayo natalo at maghanap kayo ng bagong leader. Yan ang susi bago kayo ma para may chance ang kayo manalo. Hindi nyo inaamin na natalo kayo. Therefore, hindi nyo pag-aaralan, hindi nila pinag-aaralan, papano sila natalo. Simple pa rin sa kanila. 31 SD card yan. May pahayag pa si Lenny. Basta tayo, kahit tayo ano, basta totoong tao lahat ng bumoto sa atin. Eh, sa kanila. O eh, Hanggang malusaw na. <laughs> Totoo ba na kaya hindi maipakita yung video ni Lenny sa lecture niya dahil di umano, may translator siya sa pag-discuss? <laughs> o kaya, yung pa, pa utal utal siguro, o kaya yung mga... Si Lenny, pag ginawan mo na... Iba kasi yung lecture eh. Hindi po pwede yung pa-speech eh. Magaling siya mag-deliver na speech, di ba? Pagka may teleprompter. Iba po yung lecture eh. magtuturo ka nyan, eh. May kukuquestion sa magkukuquestion sa iyo. Hindi po, hindi po 'yan speech. Yung po yung pagkakaiba nun. No? Okay. Mapapamura ka na lang talaga sa galawan ng mga 'yan. Ano masasabi mo kay Blackbird? Ah, uh, masasabi ko po, nakakaliw, di ba? Oh, uh, 'yun lang po 'yun. Nakakaliw. Ah, <laughs> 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 uh, Marami siyang akusasyon. Kasi ito, ito ha, ito ang uh, mga narinig ko sa kanya doon kay Blackbird. Una, UBIP, no? Ang sinasabi niya, yung sa una daw na makakapasok sila sa Malacanang at isa siya sa makakapasok. Sabi ko, sino nagdetermine na kasama siya sa makakapasok? Yung bang grupo na yun, parang ganon di ba? Parang may merong ano, merong merong bang pinangako sa kanila? Yun yung question ko eh nung nagsasalita eh. Kasi, di ba, sabi nung Blackbird, siya raw eh isa sa mga makakapasok sa Malacañang, ha? Talaga? <laughs> ano meaning noon, no? Eh, hindi ko baka napangakuan sila na ma, yung mag yung vlogger na malakanyang, yun ba? Yung new VIP ba yun? O hindi ko alam. Tapos nagbabayad ba sila, magkano binabayad para magalit ka ng ganun? <laughs> okay yun. Sana masustain niya. Dapat may iba pa siyang issue kasi kung yun lang issue niya, panono magbabiral yan, hindi eh, ba? Magbabiral, sisikat siya. Kaya lang dito sa YouTube, marami na nagbayral dito eh. Kaya nga viral, minsanan lang. Dito sa YouTube, para makumita ka talaga ng totoong pera, consistency, at saka magkaroon ka talaga ng mga audience, no? magkaroon ka talaga ng mga loyal audience na manunod sa'yo dahil gusto yung sinasabi mo. Hindi yung, teka, may sinasabi tong ano, chismis, bago ah. Bayaran daw yung gano'n, gano'n. Ngayon. So yung pag napatunayan niya yung mga sinasabi niya na bayaran yung mga kinaga <laughs> <Lumalan. laughs> Sana wag naman teleserye. Eh. Miss Kabayan ano mas sabi mo sa video ni Blackbird? Ayun po ah uh, uh, tingin ko merong ano mayroong silang dapat mga ipaliwanag. <laughs> si Blackbird mismo kasi na may mga allegations siya dapat para maging credible siya. Hindi kasi siya wala pa siyang following kasi katulad nung kay Maharli kay. Eh. Para maging credible yung uh, accusation niya na bayaran yung mga vlogger na binabanggit niya. Kina kaila kasi babakbakan siya noon eh. Babalikan babalikan siya ng mga vlogger na yun eh kailangan mapatunayan niya sa tao yung credibility mo, di ba? Okay yan, magbabiral ka dahil galit na galit ka eh. Pwede ka magbiral diyan Pero ang, uh, ang tanong, kung mapapatunayan mo yung sinasabi mo, okay yun. Kasi hindi ko, hindi ko gano'ng maintindihan yung nagbayad sila. Bakit kayo magbabayad sa samahan? Baka naman membership lang yun. Eh, lahat ng samahan may membership eh. Hindi ko alam eh kung ano yung sinasabing bayad